kick. Diba? Katahon. Ay ka na, may isang bunak. Aray. Hello, Iloilo City Garden. Ganda nila. Hi, darling. Ganda, ganda na. Come to Iloilo City Garden of Love, diba? Katahom, dito rin lang. Come on, everybody! Come here. Kag Esplanade dyan, oh, sa punta.
Pupunta tayo doon. Lapit sa signboard.